Yan po, luto na po ang ating garlic giant prawn. Yan po, ang lalaki po niyan. Tapos meron po tayo rito lechon kawali, pork jolls po yan. So ito po yung sausawan niya Mang Tomas. Tapos ito po yung pinakasausawan ng ating sauce po, ng ating prawn. Tapos tingnan niyo po kung gano'ng kalalaki ito. Yan 6'1 po yung height ko, pero nakita nyo, halos kasi laki po ng palad ko. Yan bago po tayo magsimula, marami pong kanin dito. At bago po tayo magsimula, try po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers namin. Nawa po, lagi po kami maging ligtas at may meron pong makain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa madalahin ko sa inyo po. Kung anak sa Kristo namin tapagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Sarap po.
Isa.